USA, United Saudi Arabia. Dandahanin mo lang. Pwede yata. Meron natang mas malaki. Opo. Siyempre, reckless driving is dangerous to your health. Come on, come on. Ayan, nakita nyo po, nabalahaw kami kasi mabigat na. Nasa red sun kami pero para siyang brown kasi maaga na. So this is how you alamig nung alamig nung buhangin. Sarap. So ito ang aking car, aking 4x4. Hinihingal ako kasi madalas ako nilulubog, nababalahaw ako. Kasi sobrang pino as inong buhangin. Pang 20,000 times ko na nalulubog. Kasi naka 40,000 times akong lumubog. Nakakapagod magbuhat-buhat ng motor. Tapos tutulak mo pa. Tapos bubate mo ulit. Tapos tutulak mo pa. Kaya napagod ako. Siguro 1/4 ng time na nandun ako sa labas is nalulubog ako. So anyway, it was a good experience. Tirik na yung araw. Almusal naman.